Hi guys, good morning, good morning mga Lodi. Ngayon meron akong papakitang magandang project sa inyo. Okay? Sa pag binabantayan nyo yung mga NFT dito sa Binance, makita nyo pwede kayong makakuha ng magagandang offer. Okay? So ipakita ko sa inyo. Ha? Eto, Titan Arena, nung hindi pa nagsisimula yung game, ang mga to nasa $50, $20 ang prices. Ngayon tignan mo mga nasa 1000 BSU din na. Mga to mga nasa 50, 60, 20 kasi hindi pa nagsisimula yung game, hindi pa nila nakita na maganda yung game. Hindi mo alam kung patukin ng tao or ayaw ng tao, mga ganun. Kung meron kang nabiling epic ticket, magkakaroon ka sana ng epic na isang hero dun sa titan na ginagamit mo habang naglalaro the same time nakaka ka din ng coins ng titan bakit? kasi meron kang NFT ganitong eh. ganito ang style niyan okay katulad nito hindi pa nag-start yung laro ah ang tawag dito is HeroCat uh, hero cat game so ipakita ko sa iyo itong hero cat GameFi kalalabas lang nila to punta ka sa website nila eto eto yung hero kat hindi pa siya available okay na game ngayon makita mo dito parang mobox din siya pwede kang mag-mine using dun sa hero na kinuha mo magtrade maglaro so ngayon pinapakita ko sa inyo kasi maganda siya. Ngayon, eto. Tignan mo na naman ang prices nila. Eto, nasa 5 USD pa lang ngayon. Kung gusto mo talagang mauna ka at magka-benefit ka pag launch ng game, eto mga bilhin mo. Mauna ka dito sa mga NFT nila. So, hindi pa nagla-launch yung game kaya ganito yung prices nila. Hindi pa nila alam kung maganda ba o hindi. Hindi pa na -discovery may $5, may $18, eto, box naman to. Check mo, $25 lang ang na-issue na ganito, $25,000. Eh, pag $1 million tayo naglalaro pagdating ng araw dito, eh, magkano na ang price nito? Hindi lamang $18. Baka magiging mo-box din yan. Yung prices nila, di ba? From $50, from $20, from $18, naging $200, $300, $1,000. O, eto, meron pang $3 sold out na. Nakabili ako ng $3 eh. Hanapin mo lang siya. Maghanap ka lang. Ito, $3.45. Sold out na. Marami ata bumibiling eh. $45. $25. $20. So, pwede mo rin siyang ibalik. Ibig sabihin, bibili ka na mura. Pwede mong ibenta ng mas mahal dito. Pero sa akin, inihinhold ko lang. Tapos, inaantay ko na maglalans yung game. Yan you know, o, $5. Yan you know, o, pwede mong bilhin. So, meron akong biniling Elfin Pack. Mga ganito. Eh, maganda din na, na mga games to. Okay? Tapos, dito, ito yung cut na binili ko. Bumili ako, nabili ko three $3 ito, ang $19 ata to. bakso, so, i-open ko lang to. Pwedeng maging ganito, or pwede ding legendary, or pwede ding rare, mga yung NFT. So, kumuha din ako iba-iba dito sa My Neighbor Alice. Binabasa ko yung Neighbor Alice. Ang ganda ng gameplay na pinaplano nila. So, parang, pag nasa Neighbor Alice ka, pwede kang maghanap ng work mo dun. Ibig sabihin, pag yung may nakabili ng lupa dun, tapos may mga, mga alaga, pwedeng maghanap ng worker dun. So, parang ikaw, punta ka lang dun sa nakapost, tapos, pwede mong trabawin. Mag-stay ka din ng 4 hours. Tapos, pibigyan ka ng in-game currency. Alice, mga ganun. So, bumili ako ng, ito, mga mura lang to. Mga $5, $3. Di mo alam. Pag mag-launch yung game ng Neighbor Alice, baka pwede tataas to so ng price. Right? Okay. So, ganun lang guys. Kasi, pinapansin ko eh, lahat ng game na andito, pag nag-launch yan, tumataas na yung prices nila. So, ang ngayon pa lang, bili ka na. Okay, bibili ako ng card ko din sa, sa si Elfin. Kasi napansin ko yung Elfin para maganda. Ganito. Pwede kang mag-umuli ng Elfin. Ito, free to play din to. Free to play. Pero ang kaganda pag meron kang NFT, mas mataas yung makukuha mo. May reward ka natatanggap pag NFT mo ang ginagamit mo. Pag nasa, andun ka na sa account mo, nakita mo to NFT new i-click mo lang yan dito mo makikita yung mga iba't ibang game na maglo-launch pa lang so dito yung Elfin yung sabi ko Elfin Ultra Elfin Alpha Meron din silang LFW Legends. Parang maganda naman to na game. Sine-check ko eh. So, pwede kayong bumili ng hero nyo. Ayan Oh. May 177 na hero. Pero baka pagdating ng araw, mga pag mag-launch ng game, mga 2,000 na mga to. Parang ganun. So, so pag i-click mo ito, $110. Damage that burns, decreases defense enemies. Maganda din to na game. Alam mo, papatok to na game itong LFW kasi parang mobile siya. Pag i-visit nyo ah. Legend of Fantasy War. Ngayon, pag i-check natin, natin. Tignan mo yung gameplay nila. Pag ganyan yun, hindi ang ganda. Di ba? <laughs> So, pag meron kang character na dito, pwede ka pa rin maka-earn. Hindi ko alam kung free-to-play to. Hindi pa kasi nagla-launch yung game eh. Kaya, parang mura pa. Pero, pag mag-launch na, mahal na yan. Ayun. ah uh, depende sa inyo kung anong pipiliin yung mga game. Kasi, meron naman kayong pagpipilian dito, di ba? So, malapit na din yung Sin City. Maganda din tong Sin City na to. Okay. So, ito yung inaabangan ko din. Kasi, maganda to eh. At saka, marami pa dito. Kaso lang, Medyo matataas na yung prices ng iba. Ito, nag-launch na ito pero parang hindi maganda yung, uh, di ko gusto yung gameplay nila. Parang boring itong Faraland. Kaya dapat i-check nyo kung nagugustuhan nyo yung game. Bili kayo pag ayaw nyo. Huwag nyo nang bilhin parang ganun. Kung bago ka lang dito sa channel ko, ako si Trogi at gumagawa ako ng content about cryptocurrency, NFTs, play to earn, metaverse, DeFi, basta about blockchain. At kung interesado ka sa mga topic na sinabi ko, na binanggit ko,